So, hi guys! Good afternoon for today's video guys. I-unbox natin ang ating Philips iron. So, ayan. 3000 series. Ayan. So, ayan siya. Ganyan siya. Diyan yung ano niya. So, unbox natin. Mahilig ako sa order guys, no? Mahilig ako sa order. Paano? Ano siya? Ayun. So, ayan guys. Marami siyang mga manual. Ang dami niyang manual. Yan yung manual. Philips. So, ito yung ating iron machine. Ayan. Ang laki. Pero magaan siya kahit malaki. No? Kahit malaki siya, sobrang gaan niya guys. Magaan siya as in. Super gaan. Kahit malaki siya, sobrang laki. Magaan siya. So, yan. Yung Philips natin na mahilig. Kahit ano-ano lang pinag-order ko guys. Kasi nga, papakargo ko ba. So, ayan. Mahaba din yung ano niya, wire. So, ayan. Mahaba naman siya. So, okay na to. Okay, tapos dito siya, buksan natin siya dito, ilagay natin yung tubig, tapos i-press natin siya dito, pag nagpapan siya. So, ayan. So, laki. Diba? Laplan siya tayo. So, ayan. Ganyan na siya guys. So, thank you for watching. I love you.